Hello guys, maadjong gabi ininjon tanan. So for today's video, ang business atong iski chairman o iski. Okay pa kadira iski? Grabe, kaseryoso atong iski chairman din ang mata na tataod ron kay masipat mo jud nako siya oy. So before ta magsugod sa tong program, of course, Fiesta Los Angeles karon. So happy Fiesta Los Angeles sa ilang senior San Vicente. Iski bisin mang pwede ra jud kayo iski mang-invite ka nako. Okay, laban na jud kaajo. So for today's video guys, ang kalingawan sa ilang Los Angeles sa ilang barangay is Dep Ed Night. So karabig Los Angeles no, daghan silang program. Of course, na sila yung mga night, mga iski night, tip ed night, barangay night. Karabi, katalented ang barangay Los Angeles. Huy, for the go! Bitaw, oy. So, shout out dahil ko sa akong mga followers dito sa Los Angeles. Kaya nga no, nakita man din sila na last day. Magpa-shout out ko no sila. Ang naghana kayo mga babae, graba kasagaran po. Unja guys, for today's video and today's night ay of course, dip ed night. So, ang ilang kalingawan is super mama. So, man na po ilang nahuna-hunaan. Of course, pag taon guys, ni speech na, speech. O sa speech, huy, for the go, ni speech na ang ilang kagawad, ilang first kagawad niya. Pagkatataon guys, ni perform ng ilang mga teachers. Of course, di magpalupig ang mga teachers. Anak mo dyan ang mga teachers, gwapa o sexy pa. Onja guys, pag mag-perform sa mga teachers, karabi ilang perform, karabi indot kaayo pod, maka-enhance o maka-elaborate sa atong heart. Onya, gipayla-ila lang ato ang mga judges, mga board of judges, of course. Ako ning classmate o kanang tunga ning bawbaw, gwapa kayo, ako ng classmate ha. Unya, pagkatataon ay of course, nagsugod ng ilang production number sa ilang super mama o. Wako kasabot na nila guys, nagdungan ba or mo na ilang stepping. Karabi jud norang nakalimot po. Nang gitagay ra po na sila. Karabi ka mga itagay. Pagkatawad na burn out. Unsay na burn out, or na black out. Atong paminawon. Okay pa ta? Onja, pagkatataon, ay of course, God bless me, kinibalik ng kuryente, mag-start na po tayo napita. Wa yun ni, mga batasan ni mga buhi ko. Hoy, Eric! Onja guys, pagkatataon, di perform ng elementary, of course, baon sa ning graduha, grade 1 man siguro ni pagkatataon, of course, naagila ng sportswear na po, dagli sportswear, murag na ako yung idol ng napita. Onya, pagkatataon ni perform mag elementary na po, hugin ako, kapuya mag voice over, oy! Onja, pagkahuman ay, of course, evening gown na sad, of course, mamili man ng mga judges, kinsa yung mga evening gown din napita, o mga sportwear ana-ana. Judge baya pugka lang hindi ka mapili. Unya pagtatawad ni speech ang ato ang iski chairman high ski. Unya pagtatawad ni perform na pud ang last ang grade 6 ang ilang itik-itik dak. Unya guys pagkaman ana of course kita ora ilang mga minor og major awards. So before mag-edit videos, thank you so much sa pag-watch sa tong video. I hope na enjoy mo og thank you so much. Unja God bless sa tanan.